Kasi wala akong pang baduong pang ano. Aman, mag-grocery ka pa. Bili pa ng mga gamit dito. Hindi na, pa-Louis Vuitton na lang. Huwag na, pwede lang. Hindi maganda yun? PD. Siyang salari. Ate ko! Na magluto ako. Sabi ko kawawa naman yung mga ano natin, kaldero. Hindi naman sa'yo. Hindi nagluluto ako, umaapoy na din gilid. Grabe, busog na busog. Eh, syempre, natatapos lang kumain. Buti na lang, nagbisita ate ko. Ang daming nilutong pagkain. Kakain ako ng chocolate. At meron na sasabihin sa inyo, ito may mga kasama ko sa likod. Networker that eats together, stays together. Yeah! Katatapos lang po namin bumili ng damit sa Lacoste. Ngayon papunta naman kami ng Greenbelt at bibili naman ako. Hindi ko pa alam kung anong bibili ko, depende kung anong makita ko. Sarap ng desisyon na ginawa ko way back 13 years ago. Hinarap ko yung takot ko, hinarap ko yung duda, at ginawa ko yung mga dapat kong gawin. And yet ito na nangyari sa akin. I have all the freedom to do whatever I want, to buy whatever I want. That's why guys, napaka-importante na piliin mo kung saan mo ilalaan ang oras mo, because yun ang magpipredict ng future. Tandaan mo lang palagi, ikaw ang may susi kung anong gusto mo mangyari sa'yo. Hindi ibang tao, hindi sitwasyon, hindi gobyerno, kung hindi walang iba, kung hindi ikaw. Importante sa buhay kasi pag nagawa mong ayusin at matapos yung maliliit, madali na lang magawa ang malalaki. Kaya kung ano man ginagawa mo ngayon, okay lang yan kahit gaano man siya kaliit, kasi lahat naman nagsisimula sa maliit. Sabi nga nila, for you to become successful and unstoppable sa mundong to, you just need to be a better person than you are yesterday, and it's already enough. You're not in a competition with someone. You're in a competition with yourself. Kaya talunin mo lang kung sino ka kahapon, magugulat ka na lang. Sabi nga nila, parang ganito yun eh. Just improve 1% a day. In a span of 1 year, nag-improve ka ng 365% in a year ang mai-improve sa'yo. Kaya para sa akin guys, tuloy-tuloy mo lang kung ano mang ginagawa mo, kung ano man nasimulan mo, ituloy-tuloy mo lang. Huwag ka lang titigil hanggang hindi mo pa siya nakukuha. Kasi kung iisipin mo, kung titingnan mo, sabi nga, kung i-coconnect mo yung dots sa past mo, makikita mo na ang laki na rin pala nang na-improve mo sa sarili mo. Kaya wag ka lang titigil, tuloy-tuloy lang, makukuha mo at makukuha lahat ng gusto mo. Naging shop ako. Eto, worker, bilog din mukha ko. Para may pambili ka dito eh. You need to hustle.
makita ko sa'yo yun. Halika. Kaya mo itong sapatos na ito. Hulaan mo magkano. Kung ano ang reaction mo sa nakita mong presyo, yun ang pwedeng maging future mo. Kung ang reaction mo sobrang mahal at para kang nanghina, mahirapan ka talaga umasahin sa buhay. Pero kung ang reaction mo, paano kaya ako mag-iipon para magawa ko yan? Mabili ko yan. Tsaka lang, susuot ko lang. Inuulit ko, wala akong pakialam sa iba, sa inyo ako may pakialam. Kasi kayong pinaka-head dyan, kayo dapat ang pinaka maganda mismo, yung napapakita nyo sa iba. Sige, salamat sa ito ang totoong buhay ng networker. Oo, maganda buhay namin, pero marami ka rin isa-sacrifice at marami ka kailangan gawin. Sa mga nagsasabing madali mag-networking at trabaho to ng mga tamad, meron pa akong isang narinig. Lumaban ka ng patas, huwag ka mag-networking. Sana yung nagsabi nun, subukan mo kayang gawin to at malaman mo kung talagang ganun kadali lang mag-network. Totoo, mabilis kami umaman compared sa traditional, pero mas grabe din naman effort namin nung oras na alas 9 na, Linggo. Ginagawa ko, nagtatrabaho. Yung iba, Linggo masaya, palungkot na pala sila kasi bukas Lunes na. Kaya ang bottom line dito, pare-pareho naman tayo nag-e-effort, pare-pareho kami may ginagawa. Nagkakataon lang, kaya kami kumikita ng kasi wala talagang tamang oras sa amin ng trabaho. Almost, we're working hanggang andyan kaya. Nagkataon lang na rewarding lang talaga, mas sobrang rewarding yung nangyayari. Kaya sa lahat mo nagsasabi, madali ang networking. Sinasabihan ko kayo at sina-challenge ko kayo. Subukan nyo at malaman nyo. Sana wag kang isa sa iiyak na sasabihin, nag-networking ako, walang nangyari sa akin. Sa buhay mo. And the moment malaman mo ano gusto mo sa buhay mo, mas magiging madali.
ang mga dapat unang gagawin. Kaya nagiging mahirap ang buhay kasi kadalasan, gulong-gulo lang tayo sa mga gusto natin kasi masyado natin iniisip kung sasabihin ng ibang tao. Kaya kung meron man ako i-advise sa inyo ngayon, huwag mong isipin sasabihin ng ibang tao. Isipin mo, magiging proud ba ang sarili mo, yung past na sarili mo, at yung present na sarili mo, sa magiging future na sarili mo. Kung nag-usap-usap pa sila, magiging proud pa sila sa isang isa. Para sa akin, ayusin yun ang mabuti. Para pagdating ng oras, kung ano man nangyayari sa amin, mangyayari din sa'yo. Hi guys! If you like my videos, click subscribe below for more updated content. Don't forget to share!